Yung mga ano nga pala, mga nagpapa-shoutout, pansin ko lang, bumaba kami doon, nag-aaway na naman kami. Nagtataka ako, bakit ano pala yung hawak mo? Sabi niya, naghahawak na pala siya ng bato. Goodbye na kami in advance. Hey guys, what's up? Welcome to another vlog. Aalis tayo ngayon guys. Pupunta tayo sa somewhere in downtown. Magpapamassage tayo. Kasama natin yung girlfriend ko. Hindi pa ako sigurado kung saan kami magpapamassage. Hahanapin pa natin. Okay, so tara na. Handa na ba kayo sa ating paglalakbay? Tara na. Parang dapat tahimik. See you later. Hey guys, kakalabas na namin, alas 6 na ng gabi. Dito tayo sa banda sa SM. Hindi na kami nag-shoot sa loob kasi napaka-dim ng lighting. Halos walang makukuha. Ngayon, nagde-decide pa kami kung saan kami kakain. Kasi nagugutom na tong bata ko dito. Ito kung nakikita nyo. Ayan. Problema ng ka-date natin, hindi niya alam anong kakainin. Napakalaki ng problema niya. How to decide what to eat? I don't know what to eat. Sige na, decide yo. Ano lang. So, may pupuntahan tayong grill of some kind. See you there! Guys, dito tayo sa Litos Grill. Dito tayo kakain. Papasok na kami. Pwede mag-ganyan, no? Ah. Ilan na lang yung natira sa camera, para mga 20%. Pag namatay na tong camera, in case mag-goodbye na kami in advance. Yan, mag-goodbye ka na in advance. Okay, in case lang, meron pa tayong 20%. Pero ubusin natin yung battery ng camera. Mag-video pa rin tayo. Uy, ang bilis. Order kami ng order ako ng calamares. Kasi mahilig ako sa squid. Mahilig ako sa mga squid ganun. Order ako ng calamares tsaka patay. Yeah, OMG, wala na talaga ang camera guys. Siguro lilipat tayo sa kabilang camera. Gagamitin natin yung iPhone. Hihintay pa kami sa order namin, okay? So, babalik na ako. Kakat ko muna to kasi wala na talagang battery. Dito na yung in-order namin. Calamares, tingnan nyo. Galing. Guys, mukha akong sira ulo dito. Ang daming tao. Guys, dito na yung atay. Ito yung atay nila. Hindi ito atay nila, okay? Mali yun. Ito yung atay na sinaserve nila. Guys, nagugas ako ng kamay, okay? Okay lang itong ginagawa ko. Kaya pa-picture. Dito na din yung Buyabano, guys. See you at home. And guys, nakauwi na ako.
Tapos sa yung date, feeling ko guys, hindi ko na ayos pag-shoot. Ang dami kong hindi nakuha. Kasi ang gulo na kasama ko. Joke lang guys, mahal na mahal ko yung kasama ko kanina. Ganyan talaga yung mga babae, may mga mood. Hindi natin maintindihan. Ang nangyari kanina, kami, pumunta kami sa spa. Tawag ng spa na yon is, sige ito? Tawag sa spa? Tawag pala ng spa is Inner Pulse. Tapos, kinuha namin yung sa ganito? Hot bamboo. Ang in-order namin na... Ang kinuha namin na service? Joke ramang good to. Okay. Suko na po ka. Ang kinuha namin na service guys is yung massage with hot stone and hot bamboo. Hindi kasi talaga ako mag-vlog kanina. Late na ako naka-decide na mag-vlog na lang, katuwaan lang. Tapos, ayun, kinuha ko na lang kagad yung yung camera. Tapos, battery ng camera ko, maliit lang. Tapos, maling memory card pa lang nakasaksak. Maliit lang yung capacity. Na-discourage din ako mag-shoot doon sa loob ng spa. Kasi, napakadilim sa loob. Tapos, ang nakalagay sa camera, sa screen ng camera ko, halos black na siya. Yun pala, paglipat mo niyan sa computer, hindi naman pala ganun ka-dark. May makikita ka naman pala. So, ayun, nasayangan ako doon. Ikukwento ko na lang, okay? Okay lang ba yun? Una-una nangyari, kami, pinabasa yung namin, yung paa. Ewan ko anong Tagalog dyan, guys. Hindi kasi ako Tagalog. May limitations tong Tagalog ko. Kasi Tagalog sa himasa ayam. Binabad yung paa namin guys bago kami pinapasok. So, ayun. Sa maligamgam na tubig. Yeah! Ayun guys, paano kami? Nagpamassage. Tapos, first time ko talagang nagpamassage ng like professional talaga. Nabewildered ako sa mga nangyayari. Taka ako, bakit mamaya-maya matapos akong binassage, mainit na yung kamay ng nagmamassage sa akin. Tapos tinanong niya ako, masyado bang mainit, sir? Pwede ka lang magsabi kung masyado nang mainit. Tapos sabi ko, hindi okay lang yun Tapos, nagtataka ako, bakit ano pala yung hawak mo? Sabi niya, naghahawak na pala siya ng bato. Taka ako, anong klaseng bato yan? Napakakinis naman. Akala ko, palad mo yung ginagamit mo. Bato ba yan ni Darna? Sabi niya, hindi to bato ni Darna. Joke lang guys, hindi ko yun sinabi. Tanong na ako kung anong bato ba yun. Tapos sabi niya, bato daw yun, pang talaga, pang spa. Galing daw yung mati. Napakamahal nun kapag binili mo dito, tag 400. Na ako dun, na shock. Grabe naman yung 400 para lang sa bato. Kung ako, pupunta lang ako sa mati tapos pupulutin ko lang doon. Pinahiga kami sa sa isang tuwalya na nakapatong doon sa mga maiinit na bato. So amazing. Ayun, mamaya-maya bamboo na naman, ginaganyan-ganyan sa muscles mo. Mainit na bamboo. It was so refreshing guys. You gotta try it. Mababas kami, madilim na. Tapos, yung kasama ko na naman, na love ko, nag-aaway na naman kami konti. Hindi naman super serious. May lang na away, yung minor. Sabi niya, gutom na daw siya. Sabi ko, ano yung gusto mong kainin? Sabi niya, ewan ko, anong gusto mong kainin? Sabi ko, ewan ko, hindi ako gutom Bakit ako yung tinatanong mo? So, ayun, nag-away-away na naman kami hanggang sa nag-decide kami na dun sana kami sa Chicken Bacolod. Papunta na sana kami ng Chicken Bacolod kasi masarap din dun. Tapos gusto namin ng durian shake. Pumunta na kami dun sa unahan. Then, paglingon namin sa right, meron na namang isang grill sa unahan lang pala. Hindi na namin kailangan pumunta kasi yung Chicken Bacolod, malayo pa yun. Magra-right ka pa, sa unahan pa talagang layo-layo pa. So, ito tawag yam. Tawag ito. So, dun kami sa unahan, yung sa Litos Grill. Tapos, hindi ko nakunan kasi ang gulo na kasama ko. Joke lang, guys. Nalito lang talaga ako kasi ang dami kong dala, na inaantok na kami sa spa. Papasok pa sana kasi kami sa mall pero hindi na kami natuloy. Bibili sana kami ng tsinelas kasi hanggang ngayon wala pa akong bagong tsinelas. Kami natuloy kasi naantok na kami. Okay, so doon kami napadpad sa Litos Grill. Ayun, bumaba kami doon. Nag-aaway na naman kami about sa parking. Okay, minor fight. Ano kasi siya, pinagsasabihan niya ako saan ako pwede at saka hindi pwede mag-park. Kahit okay lang naman yung pinarkingan ko. Tapos yeah, we got in and then nag-order kami ng calamares, atay, tapos walang durian shake. Meron din kasi silang durian shake sa menu nila, pero hindi available. In-order ko na lang guyabano. Then, ayun,
May gusto kasi akong sabihin. Wait lang guys, nandito yun sa script ko. Calamares. Ayun, natapos ko na pala. Wow, ang bilis ng panahon guys. Natapos ko na pala lahat ng gusto kong sabihin. Yeah, ayun lang guys. Guys, yung mga ano nga pala, mga nagpapa-shoutout, pansin ko lang, mayroong mga shoutout na hindi ko nasali nung last show. Sensya na kayo, ganito na lang gagawin natin. Okay, hindi ako magsha-shoutout dito kasi vlog to. Gusto ko magsha-shoutout ako dun sa mga food reviews. So, medyo malilate konti yung next ko na food review kasi inuna ko yung mga dating videos, in-upload ko sa YouTube. Kasi gusto kong sequential yung pagka-upload ko. Okay, so medyo malilate. Pero nandun na yun lahat. Tingin ko na kompleto ko na yung nagpa-shoutout sa akin. Kasali na sina hindi ko sasabihin pala dito, sorry. Gusto ko kasi makompleto ko talaga yung mga nagpapa-shoutout. Ayokong may ma-left out. Tsaka kung meron kayong mga request na puntahan kong restaurant or spot dito sa Davao, i-comment nyo sa baba. Di naman kailangan bakery. Napansin ko kasi nung last, kasi nag-upload ako nung Hayashi. Nangyari, mga nag-suggest ng susunod kong i-review, puro na rin mga bake shop. Hindi talaga ako mahilig sa bread. Okay, gagawin ko pa rin yon. Mga 3 bake shop lang muna. Tapos yung ibang nagre-request, doon na naman yun sa future videos. Tinag-3 lang siguro yung gagawin natin para maganda. Kasi magandang number yung 3. Tapos ayan guys, yun na yung mangyayari. Hindi ang hirap magsalita ng may script. Mahirap din magsalita ng walang script. Like, nagustuhan nyo yung effort ko, then, share nyo to sa mga fake friends nyo. See you next time. Bye! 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 Bye!